Ang susunod natin gagawin, irarab natin ng salt lang. Huwag natin siyang lagyan ng pepper. So, irab lang natin siya ng salt. Ito pwede nyong i-deep fry, pwede nyong i-bake. Eh ako gusto ko i-bake para mabawasan yung mantika. Pagkatapos, dali. Ito yung ating baking pan o Pyrex. Lagyan natin ng tubig para magkaroon siya ng moisture. Gaya ng sabi ko, kung gusto niyo siyang i-deep fry, pwede siyang i-deep fry. So yung ating oven, sinet ko na ng 375. Nakaset siya ng 375. Pagkatapos nun, after 1 hour, ito-turn natin siya. Bali, i-bake natin siya ng 2 hours. Gaya ng sabi ko, nakaset siya ng 375, 2 hours. So, after 1 hour, ibabaligtad natin siya. Okay, ilalagay na natin. Oh my, ang init eh. Dahan, mainit. Okay. Ayan po, ibabaligtad natin para yung sa baba naman. Oh, dumikit. Okay. Another an hour. Ngayon, magigisa tayo ng bawang sibuyas para gumawa tayo ng Kare Kare sauce. Lalagyan natin ng aswete oil. Itong aswete oil na to, madali lang gawin to.
Bale, magpakulo ko lang ng mantika. Pag kumukulo na, patayin mo lang and then lagay mo yung aswete, magiging ganito na siya. So maglalagay tayo ng konti. Siguro mga isang tablespoon. Pagkatapos yung pinagpakuluan natin ng baboy kanina, yung broth niya, mga 1 cup. Ayan lang natin kumulo and then isusunod natin yung ating peanut butter. So maglagay tayo ng peanut butter, siguro mga 2 tablespoon. Pero tingnan muna natin, tansyahin muna natin. Sindihan natin ang ilaw para mas maliwanag. Huwag muna tayo maglagay ng salt kasi yung broth kanina naglagay tayo ng salt doon, baka maalat na siya. Continue lang yung paghalo kasi madaling masunog yung peanut butter. Low heat na lang siya. So ngayon dagdagan natin uli ng konting broth. Lagyan natin susunod natin yung 2 teaspoon na sugar. So yan, low heat lang yan. Hayaan lang natin siyang kumulo. So ang isusunod natin yung ating gulay. Talong at sitaw. Ngayon, kung meron kayong puso ng saging, pwede. Kung meron kayong pechay o bok choy, pwede. Pero ako, ito lang ang gusto ko sa Kare Kare. So, ayan natin mga 2 minutes. Takpan natin, 2 minutes lang, babalikan natin ulit. So, eto na, okay na. Konti na lang. So, ang gagawin natin, i-off na natin siya and then hayaan lang natin siyang kumulo dyan. Maluluto rin siya. Ngayon, balikan natin yung ating pata. Ngayon, titignan natin yung ating pata. Oh. Konti pa ngayon. Ibubroil natin mamaya. Ito na yung ating finished product. Bale, ang ginawa ko, hiniwalay ko yung Kare Kare sauce sa crispy pata.
kayo pwede nyo siyang ibuhos or pwede nyo siyang i-dip o paunti-unti ba pwede nyong lagyan, bahala kayo. Pero kasi minsan gusto mo rin yung crispy pata lang, at least may two choices ka. Okay, anyway, salamat sa panonood at kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo. Okay, salamat hanggang sa uulitin. Bulol na naman ako. Salamat.